53 minutes na lang pala tong video ko. Kailangan ko na mag-delete ng videos. Right now, mag-unbox tayo ng Iherb items. Ito na yan. Para sa cleansing namin ni Ate Jen. So, unboxan natin na. Lagay natin dito. Mabilis lang ang dating ng Iherb. We ordered organic senna. How do you pronounce this? So, hati na kami ni Ate Jen dito. Brew it natural, sip it natural. Relief for occasional constipation, caffeine free. 24 tea bags, a traditional herbal bowel stimulant to help relieve occasional constipation. It is USDA organic. Sometimes you just gotta go, and organic senna herbal tea can get you going. A trusted laxative, it also supports bowel health and can help the body detoxify. It's your belly's best buddy. Okay, so buksan ko na. 24. So tig ano kami ni Ate, tig 12. Organic senna. Yung nakalagay dito. Organic senna. Ayun yun. Okay. And then we ordered organic maple syrup. Na almost 1.5 din to. 473 ml at saka isang 946 ml para sa MCD. Master cleanse drink. So, 2 kutsarang maple syrup, 2 kutsarang lemon, a pinch of cayenne powder, in an 8-ounce water. That's the MCD drink for our master cleanse. Here. So we got 2 of this and 2 of this. Before this MCD drink, ano muna kami, 3 days cleansing, pre-cleanse. Hindi ko na alam kung kami magsisimula. Pero andito na, kompleto na kami. Cayenne powder, meron na kami. Core salt. Kasi salt water flush kami sa umaga. Senna herbal tea sa gabi. Yun lang yun. Then 10 days na ganon. And that's it. No food. Just drink. Drink and drink. That's my Iherb unboxing for our cleansing. Bye-bye. Tanaw ulit tayo. Mag-unbox ng Young Living ER. Mabilis lang to. Buksan na natin. Kasi kailangan na ito ihatid kay Ate Jen. So, for this month, ano lang to? 50 PB. 50 plus. At ang in-order ko lang ay kung kailan ko konti lang yung in-order ko, saka naman ang tagal dumating. Meron akong dalawa nito. Bakit kaya? Ang in-order ko, tingnan natin ha. ER loyalty card. Merong mga items na inad ko. Shucks! Na $0. 51 PB lang to. Ang in-order ko ay Thieves
mouthwash, which is, bigla akong na-excite. Inner mouthwash, $11.75. At saka ng toothpaste na Aroma Bright. Sa una ayoko to, pero ngayon gusto ko na siya. Kasi ito, ang ano nito, ang lasa niya medyo maalat. Konting alat. Muntik pang mag-leak. Pero hindi. Bango. Bango nito. Ito siya. Mouthwash, $11.75. Tapos, itong toothpaste is $11. And inner defense na in-order ko dahil gagamitin namin ni Ate Jen for our master cleansing. This is for immune system support formulated with thieves. Isang soft gel lang. Take one soft gel daily or take one soft gel 3 to 5 times daily when needed. For best result, use Life 9, 8 hours later. Eto kasi, okay, habang sa cleansing namin sa gabi, ang iinumin namin yung pinakita ko sa inyo na herbal tea. At saka ito din, para lumabas yung mga, kasi this is good for yeast, fungus, ganyan. Maliban sa immune system, pwede niyang palabasin kung may bulati ka. Pwedeng lumabas pag ginamit mo to. So, gagamitin namin ito siya together with the tea kapag proper cleanse na, pag doon na sa mismong cleanse. Tapos, may nakita ako sa ano, na mga naka-zero lang naman siya. $0. So, nag-add na ako ng nag-add. Ang in-add ko, ER loyalty card, $0. ER loyalty kit. Ang component niya is ER loyalty card and loyalty essential oil. Tapos, $0 ER loyalty kit, loyalty thank you, peppermint vitality. Oh my gosh. As in. Wait lang. ER loyalty card. We just wanted to say thanks for being a loyal Essential Rewards customer. Enjoy your free product. Kung may makita kang $0 dun sa ER, i-add to cart mo lang ng i-add to cart pala. So, ito siguro yung ER loyalty card. Sumunod ay ER loyalty kit, loyalty card. So, ito yun, dalawang loyalty to purpose, to purity, to you. Loyalty is a commitment and we appreciate your commitment to Young Living Essential World. This is a loyalty blend, rewards for the last 12 months. So, makaka-receive ka talaga nito. Loyalty card, loyalty essential oil, kapag ika-12 months mo na ng ER mo. Pero pangatlong buwan ko pa lang eh. Actually, pang-apat to. So, I'm supposed to receive my ER loyalty thank you, peppermint vitality. Let's see what's inside. OMG. Wait. Peppermint vitality. And as promised, ibibigay ko to kay Ate Jen. Kasi wala na siyang peppermint. I-share ko siya kay Ate Jen. Tapos na naman, after naman for your 6 months, may receive mo ang Thieves Vitality. Kasi ika 6 months. So, dapat ma-receive ko pa to siya na February, March, April. Kasi ka 4th month ko pa lang. February, March, April. April ko pa dapat to ma-receive. And, my gosh, excited ako dito. Ouch. Eto, Thieves and Peppermint, pero naman ako niyan. Pero itong loyalty, dapat makukuha mo lang to kapag ika-12 month mo na. Shucks, ang swerte ko naman. To
Tapos $14 na yung binayaran ko sa ano, kasi pinili ko yung UPS Worldwide. Kapag DHL kasi $16, usually yun ang gamit ko. Tapos si DHL, parang pinapasa niya rin sa UPS. So, might as well UPS na lang talaga, $14. So, makakasave ka pa ng $2. Ayan, may loyalty na ako. Sibuksan natin. Kung ano kaya amoy nito? Wait lang, this is a blend of Angelica, gusto ko to. Ilang-ilang, lavender, and Idaho. Ang bango siguro nito kasi sa ano pa lang. Oh my gosh. Ang bango niya nga. Bango. Loyalty. Hindi ko pa alam talaga kung para saan to gagamitin. Pero I'm so happy na meron akong 3 oils na dapat 3rd month, 6th month, at saka ika-12 month mo to ma-receive. Inad ko lang naman ang inad. Ewan ko bakit. So, eto siya. Dalawang loyalty ng... Well, dapat ito siguro, dapat peppermint to at saka thieves eh. Nataka ako, bakit dalawa yung tube na receive ko? So, ayun. For February ER, ito yung free ko. Peppermint, loyalty, and thieves. Yung bindi ko, ito. Thieves, toothpaste, mouthwash, and inner defense. So, we're so ready for our master cleansing. $51. 51 PB. First time ko mag-50 PB. So, next month, tingnan natin kung ano yung yung commercial invoice. 51, okay. Bakit kaya? Tapos dalawa din yung invoice niya. Usually, ito lang eh. I'll show you. Kung makita nyo, $51. 65 lahat kasama yung shipping. So, next time ko na-explain to inner defense. Search na lang. Pero for immune system talaga ito siya. Buksan na lang natin. Pero these are, alam ko soft gel to. So, mas madali siya nga. Pwede ko na pala itong inumin ngayon. Yay. Mukhang malalaki. Malaki nga. Hirap pa naman ako mag-ano. Amoy thieves. Ito siya kalaki. Hawakan ko na. So, mga ganito kalaki ng click ko. Formulated with eucalyptus radiata, which may be help support healthy respiratory function, and infused with oregano, thyme, rosemary, cinnamon bark, essential oils for antioxidant support. Inner defense, super blend, and thieves essential oil. Parang ang ganda nito. Tingnan natin. Papainom ko din to kay Dane. Pagdating ng galing sa facility.